sa pamilya na ipagsapalaran. Sa mga talagang pinagmula kaya naman check it at saga. Senyor Facundo? Ano yun? Sir! May mga pulis po sa labas, sir. Hinahanap po kayo. Ano raw pa kayo nila? Basta po importante daw eh. Sa inyo lang daw po sasabihin eh. Ba't kayo nandito? Anong problema? Magandang araw po, Senyor Facundo Caballero. Ako po si Inspector Acevedo. Gusto po sana namin kayo makausap tungkol sa apo niyong si Pablo Caballero. Anong tungkol sa apo ko? Baka pwede po natin pag-usapan sa mas pribadong lugar. Wag na, wag na. Dito na natin pag-usapan. Anong problema kay Pablo? Anong nangyari? Anong nangyayari dito, Senyora? Tungkol ba ito kay Pablo? Bakit? We're so sorry po. Ha? Pero wala na po siya. Ano? Patay na po siya. Oh my God! Senyora! Senyora! Anong sinasabi mo? May pumatay po sa kanya, sa security niya, sa mismong parking ng kasino niya. Mahal na Nazareno, bakit niyo ginawa sa amin to? Bakit niyo hinayaan na mangyari kay Bubbles yun? Wala siyang kalaban-laban. Pinilit magpakabuti ng tao at magbagong buhay. Pero hinayaan niyo mangyari sa kanya yun. Hindi ko alam kung bakit ginagawa niyo sa akin to. Hinayaan mong mawala sa akin si Mokang at mamatay. At pagkatapos ngayon si Bubbles, hindi ko na alam kung ano pang dahilan para magpakabait pa ako sa mundong ito. Ngayon, ipararamdam ko sa mga tao ang lahat ng sakit at lupit na ginagawa nila. Wala na akong plano magbagong buhay. Pinabayaan niyo na ako. Kakalimutan ko rin kayo. Mawala galang na ako. Ano nangyari dito? Si Bako, si Tanggol. Wala na po sila dyan. Kagabi po kasi may rumatrat sa bahay nila, kaya po umalis na sila dito. Rumatrat? Nasaan sila? Saan nagpunta? Hindi po namin alam. Kagabi pa po umalis. Sinong gumawa? Baka may atraso. Gumante yung mga sigang binugbog dito. Samantha, pagkasama ka, Tanggol. Pinatay mo na nga ang anak mo si Craig. Ngayon naman, nasa panganib ang buhay ni Samantha nang dahil sa'yo. Kailangan ko siyang ilayo sa'yo ngayon. Tanggol! Sabi ko na nga, abay. Dito ka namin matatagpuan eh. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Galit na si Senyor Facundo sa akin. Kapag hindi ka pa sumama sa akin, kailangan bayaran mo lahat ng mga ginastos niya sa'yo. Tanggol. Yun yung mga yan. Berting. Si Marcelo. Makakasama ako sa kulungan. Teka, sandali. Kasamahan mo sa kulungan? Eh, hindi ko nga natatandaan mga pagmumukha nito mga to eh. Hindi na kayo nagpangabot, Ben. Dahil paglaya mo, siya pagdating ng mga to. Hoy! Bakit ano? Kailangan mo kay Tanggol? Huwag ka nang makialam. Labas ka sa usapan. Si Tanggol ang may utang sa amin. Hindi ata tayo nagkakaintindihan, Marcelo. Nung lumaya ako, wala akong sinabi sa inyo na sasama ako sa grupo nyo kapag nakalabas ako. Ano ka ba? Ang tagal-tagal natin nag-uusap eh. Akala ko naiintindihan mo na. Mahina ba ako kote mo? Hindi mahina ako kote ko. Iba lang ang pagkakaintindi mo, Marcelo. Ano? Sasama ka ba sa amin o hindi? Marcelo, huwag niyo kami subukan. Nasa kaya po kayo. Baka meron kayo paglagyan. Hindi namin kailangan ng kaaway ngayon. Ang kailangan namin, kaibigan. Ayun naman pala eh. Kaibigan mo ko, kaibigan, magkaibigan tayo. Di ba? Kailangan natin magsama-sama. Sumama kayo sa amin. Tanggol, marami akong pera. Maraming armas. Malakas ang backer ko. Maraming koneksyon. Oh. Diba? Halika na. Sige. Sama ako sa grupo niyo. Pero sa isang kondisyon. Tanggol! Teka, sandali. Sigurado ka ba sasama ka sa mga yan? Baka mapahamak ka. Baka bumalik ka ulit sa kulungan. Tanggol, layak ka na naman, ha? Nagdidesisyon ka na naman. Hindi mo nga gaano kakilala yung mga yan, eh. Ano? Anong kondisyon? Berting, kailangan natin sila. Para mas maging malakas ang grupo natin. Bigyan niyo ako ng oras. Bukas, malalaman mo sagot ko. Ako hindi nakikipagbiruan sa'yo, ha? Huwag mo akong lulukuhin. Bukas pa tayo magkikita! Ha! Pag hindi ka sumipot, tablado ka sa'kin. Huwag mo akong takutin. Pareho lang naman tayo nagaling ng kulungan, eh. Batang kaya po ako, kaya may isa akong salita. Huwag ka natutuwa sa mga taong sinasamahan mo. Sigurado ko, gulo na naman yan. Saka di ba, sabi mo magbagong buhay ka na? Sinubukan ko magbagong buhay, Mang Berting. Kaya alam mo kung ito talaga ang kapalaran ko. Malaki ang utang na loob ko kay Marcelo. Dahil siya ang dahilan kung ba't ako nakalaya. Kaya kinakailangan ko sumama sa grupo niya. Eh, bakit nga pala hindi napasama tropa mo? Tinulungan din ni Marcelo ang mga kaibigan ko. Kaya lang hindi sila nakalaya. Dahil mas mabigat ang kaso nila kaya sa akin. Dahil sa pagnanakaw nila ng droga. Kita mo na. Pati mga kaibigan mo, piniperwisyo mo. Huwag mo nang paginitan si Tanggol, Berting. Hindi naman niya pinilit ang tropa niya na sumama sa kanya. Tumutulong lang yung mga yun. Nakitaan lang talaga ng butas ang kaso ni Tanggol, kaya nakalaya siya kaagad. Berting, huwag ko kayo mag-alala. Dahil gagawa ako ng paraan para mailabas ko sila sa kulungan. Sigurado ako magugustuhan ni Tatay ang regalo ko. Hayop ka, Tanggol. Dito lang pala kita makikita. Katapusan mo na! Mamay ka! Para tuluyan na kita! Sino yan, Tanggol? Kapatid ko. Kapatid mo? Eh bakit gusto kang patayin? Yung hayop na yan, ang dahilan kaya nagkakaletse-letse ang buhay naming pamilya. Hindi totoo yan. Anong hindi totoo? Ikaw itong saro sa pamilya natin. Nakalimutan mo na? Hinulog mo si Lena. Butik na mamatay anak niya. Kasi hindi ka pa nadala. Pinagpaparin mo yung bahay, ano? Sumapapatay si tatay? Kami? Sumapapatay? Ha? Tapos yung mamatay na eh! Hindi totoo yan. Hindi ko magagawa sa pamilya natin. Sumpatay na kita ngayon? Tanggol, kapag tinira ka niyan, kakanayin namin yan kahit kapatid mo yan. Hoy! Baba mo yan. Tatlo kami dito, hindi ka mananalo. May kalalagya ka at hindi namin pababayaan si Tanggol. Salamat ka, Tanggol. Marami kayo. Sa susunod na pagkikita natin, sisiguraduhin ko mamapatay na kita. Pare. Ah. Mare. Congrats, ha? Oo, salamat, Mare. Oo, Nanay Belen, mabuti naman nakapunta kayo. Oo naman, Tess. Mabuti po siguro pumasok na kayo sa loob. Sige na po. Maupo na po kayo doon. Sige na. Sige na, Nay. Ha? Tayo na lang ako. Tess. Ganda mo ngayon, ha? Ano ka ba? Nambola ka pa. Oo, maganda, maganda. Pare. Pare. Si David, saan? Eh, sabi niya kasi may dadaanan lang daw siya, may bibilin bago siya magpunta dito. Pare. Mendoza! Maguiba. Sir. Oh. Congratulations sa inyong dalawa. Ang ganitong karangalan nararapat sa mga tuwid ng pulis. At asawa. Hindi po ba, Mrs. De Maguiba? Ang ganda ho ng suit nyo, Mrs. De Maguiba. Mukhang pinagandaan nyo ho talaga yung araw ng asawa nyo, ha? Kayo lang ho ba yung kasama ni De Maguiba? Bakit? Meron pa bang dapat na ibang kasama? Masuperol ka na. Salamat sa bati, mga sir. Magkita na tayo sa loob. Sige. Congratulations. Di ba, Giba? Mendoza? Tanggol, mukhang sunod-sunod ang kamalasan mo, ha? Tignan mo ngayon. Pamuntik ka na masagasaan ng kapatid mo. Paano? Mali-mali lahat ang decision mo sa buhay mo. Kaya nangyayari lahat sa'yo ito, eh. Tanggol, magpalamig ka na muna kaya. Umiwas ka na muna sa kahit anong gulo. Masyado ka mainit eh. Pabigla-bigla kasi mga desisyon mo. Hindi, Ben. Hindi ako mananahimik. Sasalubungin sila. Dahil sa mundong ito, kapag nanahimik ka, aabusuin at tatapak-tapakan ka ng mga tao. Dapat dito maging palaban ka para ikaw mauna. Hindi na uso ngayon na nagpapape. Tanggol, ano ibig mo sabihin? Berting, wala na akong pakialam kahit kanino. Basta susundin ko kung ano kong naiisip kong tama. Sinubukan ko na magbagong buhay, pero dito ako hinihila ng pagkakatawan. Mukhang nakaguhit sa palad ko ang maging masamang tao. Asyan? Oh, David. Bakit biyong ka lang? Saan ka ba nang galing? Natagalan ako sa demonyo mo, anak. Ano? Sino pa ba demonyo? Si Tanggol, di ba? Bakit? Ano nangyari kay Tanggol? Nakita ko. Wala pa rin pagbabago. Demonyo pa din. Ano, bakit? Kasama niya yung iba pang sanggano naman kaya po. Kung makapagsalita ka, parang santo ka. Bakit pagtatanggol mo pa walang yamong po, ya? Ha? Tumigil nga kayong dalawa. Nakakaya. Andi dito tayo para sa tatay Job. Dito ka nga. Hindi talaga nag-iisip eh, no? Umupo ka na, David. Sabi ko, huwag ka na pumunta. Bakit? Ikaw lang ba bibisitahin ko? May mga kaibigan din naman ako dito, ah. Saka hindi lang ikaw ang promoted. Sinamahan doon sa ka-Eloy din. Kaya may karapatan akong pumunta dito. Kahit na pinagsabihan na kita, alam mo nagsususpecha sila lahat dito sa atin. Kaya mo, mabigyan mo ba sila ng rason para parewalaan yun? Saka nangihilo ka sa bahay, di ba? Ayos na ako. Kaya ko na to. Saka, Rigor, alam ko naman yung nakataya sa'yo eh. Ako nang bahala. Tingin mo ba papahiyain kita? Pare, pare. Tara na. Nandiyan na si General Pacheco at si Colonel Suarez. Nabuti, nakabunta ka. Oo naman, hindi ko naman nahayaan na lumagpas tong araw na to na hindi ako nakakapunta. Para sa mga kaibigan ko. Ano pare? Tara. Tara. Ako ang dapat mahiya. Nakita namin sa Quiapo, hinama na namin dahil gusto na kayo makausap eh. Supremo, kamusta na po yung sugat po ninyo? Kapagaling na siya, pero kailangan pa rin niya magpahinga. Anong kailangan mo, Tanggol? Gusto ko po sana humingi ng paumanhin dun sa nangyari pagsugod dati kay Alberto. Alam ko po ako pumali dun, kaya po napahamak iba mga kasamahan natin. Tandaan mo ito, Tanggol. Hindi mauubos ang taong gagawa ng masama sa'yo kung gaganti ka ng gaganti. Wala ka nang magagawa hanggang sa mabaon ka at mamatay. Kailan ka ba matututo? Amanda, alam ko, galit pa rin kayo sa akin hanggang ngayon, pero hindi ko naman sinasadya yung nangyari. Tanggol, pagpasensya mo na si Amanda. Iniisip lang ang kaligtasan namin lahat. Kahit kaligtasan mo. Alam ko naman po yung Supremo eh. Tanggol, kailangan uminaong ka. Alam kong galit ka. Hindi ka makakapag-isip ng tama. Huwag kang magpapadikta sa damdamin mo. Supremo, meron akong alam na tao na makakatulong sa atin. Yung taong tumulong sa akin para makalaya ako. Nakita kami kanina. At pinangakuan niya ako na bibigyan niya ako ng trabaho. Supremo, kung magiging isang grupo tayo, siya ang makakatulong sa inyo para malabanan niyo si Lucio. Nagbigay na ako ng salita sa kanya. Bukas magkikita kami. At sana, makasama ko kayo doon. Tanggol, hindi birong sumali sa grupong yan. Baka lalo tayong mapahamak. Supremo, sa palagay ko, tama kayo. Pero nasubukan ko na po si Marcelo. Nung minsan tumakas ako sa bilangguan, siya po ang nagpangaral sa akin para bumalik dito. At siya rin po ang tumulong sa akin para makalaya ako ng ligan. Kaya wala tayo dapat pag-alala. Baka ginamit lang niya yun para magkaroon ka ng utang na loob sa kanya at magtrabaho ka sa kanya. Maaari. Pero wala na akong pakialam. Masyadong malaking mga tao ang babanggain ko at hindi ko kakayanin mag-isa. Kung kinakailangan bumalik ako sa ganitong mundo, gagawin ko.